Paano nga ba mag-open ng checking account, ano-ano ang requirements, and paano mag-fill up ng check? Hi guys, I'm Rica G and this is Rica G channel. Welcome back for another vlog, and before I start, please subscribe to my channel and click the notification bell below for you to be notified whenever I upload new videos. If you're new on this channel talks about lifestyle, tips, tutorials, and reviews. So, bakit nga ba natin kailangan mag-open ng checking account? Normally, kapag ka mag-housing loan ka or magka-car loan ka or kaya naman ay mag-open ka ng business and magre-rent ka ng mga stall, nire-require tayo to submit PDC o post-dated check. Para makapag-submit ka ng PDC, kailangan mong mag-open ng checking account. So, bakit nga ba nila nire-require ang PDC? Kasi kapag nag-issue ka ng PDC, you have to fund the check before yung due date mo. Hindi ka na kailangang i-remind pa ni developer or ng bank na kinuha mo ng car loan kasi nga, kailangan mong pondohan yung check or otherwise, magbabounce yung check, pwede kang makasuhan, and pwede ka ring magkaroon ng penalty kapag nag-bounce and check. So guys, kapag nag-bounce ang check, pwede kayong makasuhan ng dalawang case. Una yung Anti-Bouncing Checks Law, BP 22, or Batas Pambansa bilang 22, an act penalizing the making or drawing and issuance of a check without sufficient funds or credit and for other purposes. And yung isa pa is estafa or swindling Presidential Decree number 818. So you have to be very careful na hindi mag-bounce ang check kasi pwede kayong makulong at magkaroon ng penalty sa bank. Normally, yung mga bank, before they would allow you to open a checking account, at least you have 6 months savings dun sa bank na yun. Aside dun, ito yung iba pang requirements. So, 2 pieces na 1x1 picture, 2 valid ID, utility bills na naka-address sa present address mo or dun sa i-declare mong address. Or kung wala kang utility bills, at least barangay clearance na nandun yung address mo. And maintaining balance, depende sa bank. Merong 10,000, merong 5,000. So, yung inopen kong checking account is from East West. Ang maintaining balance niya is 5,000. So, pag mag-open ka ng checking account, dala mo na din yung 5,000 dun kasi yun yung initial deposit mo. And hindi dapat bababa dun kasi nga maintaining balance mo siya. Before ka rin pumunta sa bank, search mo muna or tawagan mo muna sila kung magkano yung required nila na maintaining balance para at least alam mo before ka mag-proceed at mag-open ng checking account. Iba-iba kasi ng amount, depende dun sa bank. Pero normally is 5,000 talaga yung maintaining balance, mostly ng mga bank na napag-inquiran ko. Nagre-require din sila ng endorsement letter. Like kung housing loan, from the developer, hihingi kayo ng endorsement letter kasi dadalhin nyo siya kapag nag-open kayo ng checking account. Mas mabilis mag-open kapag merong endorsement letter from the developer. So, kailan mo naman makukuha yung checkbook? Within the day din, kapag nag-open ka, 1 day processing lang din. So, ako nag-open ako sa East West Bank. 250 pesos ang isang book ng check and 50 pieces ang laman ng isang book kapag ka personal check. And then guys, pag paubos na yung checkbook nyo, wag nyo nang antay na last check na lang bago kayo mag-request sa bank. Kailangan at least 10 or more pa para ma-process pa ni bank. Kasi pinaprocess pa to sa bank 1 week bago mo makuha yung kapalit na booklet. So guys, ang check is a legal form of payment and yung mga cross-check o kung nakikita nyo minsan may mga check na may dalawang line sa taas, yun yung cross-check or hindi siya pwedeng i-encash, for deposit lang siya. Itong first page, ito yung binibigay kay bank kapag magre-request ka na ng bagong booklet or bagong checkbook. Ito namang second, yung may nakalagay na date, check number, particulars, deposit, withdrawal, and balance. Dito mo naman ino-note yung check na ini-issue mo para na monitor mo siya. So guys, punta na tayo dun sa kung paano kayo mag-fill up ng check. Start tayo sa date. So, may mga alituntunin kasi sa pagsusulat nito. Like sa date, kapag nagsulat kayo ng date, buuin nyo na. Like, for example, today is August 21, 2021. So, buuin nyo na lang yung word ng date na yon, August 21, 2021.
Yung validity ng check is 6 months. After 6 months, hindi na siya pwedeng gamitin o yung tinatawag na stale check. Kapag nakakarinig kayo ng stale na yung check, means hindi na siya pwedeng gamitin kasi hindi na valid yung date niya. Tapos na ng 6 months. So, dun sa date, pwede kayong maglagay ng kahit anong date or future date o yung tinatawag na PDC. Example, kumuha kayo ng housing loan and the developer requires you to issue 24 pieces ng PDC kasi nga 24 months yung equity. So example, ang due date mo let's say is September 15, ang first check mo will be September 15 sa date. Second payment mo is October 15, so yung second check, October 15 yung date. And before yung date na yun, dapat may fund na yun or may laman yung checking account mo kasi dadali nila yung check sa bank para i-deposit. Hindi lang din sa pag-loan ng house. Let's say, kapag mag-o-open ka ng business, magre-rent ka ng stall sa mga food court, they require at least 24 months or dun sa contract nyo, let's say 3 years yung contract or 1 year yung initial contract, i-require ka na mag-issue ng 12 pieces na PDC or post-dated check para dun sa rental. Kasi nga, as mentioned kanina, kapag naka-PDC, you are responsible na hindi ka na kailangang tawagan or i-follow up pa kapag due date mo na. Ikaw mismo sa sarili mo, talagang lalagyan mo ng fund yung check. Kasi nga, possible na magkaroon ka ng penalty. Sa East-West, 2,000 yung penalty. And pag nag-bounce yung check, pwede kang magkaroon ng kaso. So, pwede lang i-encash or i-deposit yung check kapag yun na mismong date na yun. Halimbawa, today is August 21. So, kapag ang check ko is nakadate ng August 31, hindi ko pa siya pwedeng i-encash or i-deposit kung August 21 ngayon. Kailangan August 31 or onwards mo pa lang siya ma-encash or made-deposit. Okay, tapos na tayo sa date. Punta naman tayo dun sa pay to the order of. So, dun sa pay to the order of, dun nyo ilalagay yung name ng person or company na pagbabayaran nyo. So, dito kailangan make sure tama yung spelling ng name. And wag nyo rin basta isusulat dun sa pay to the order of yung word na cash. Kasi kapag cash lang yung nakalagay dun, kahit sino pwedeng mag-encash nung check na yun kapag may nakakuha nito. Sa pagsusulat naman ng name, kailangan nakadikit dun sa pay to the order of, nakasunod agad dun yung name ng pagbabayaran nyo, hindi pwedeng may space kasi pwede siyang dagdagan. Or kung maiksi lang yung name, maglagay kayo ng line dun sa after nung name, which means wala na siyang kasunod. Sa baba naman ng date, nakalagay naman yung amount in numbers naman or yung numerical na amount niya. So, kailangan, ganun din, yung number niya is nakasunod agad dun sa peso sign, wala siyang space. Or pwede kayong maglagay, let's say for example, 1,500 yung isusulat nyo. Asterisk, asterisk, 1,500, asterisk, at asterisk ulit dun sa end nung 1,500. So, punta naman tayo dun sa below ng pay to the order of. Yung may nakalagay na word na pesos, dito naman is amount in words naman. So, dapat yung isusulat yung amount in words is match dun sa numerical na amount. Kasi pag hindi naintindihan ni bank yung amount in numbers ng numerical, ang susundin is yung amount in words. So, sa pagsusulat ng amount in words, English dapat yung susulatin nyo. English, halimbawa, 1,500. So, buong 1,500 pesos only. So, kailangan i-double check nyo rin yung spelling din ng mga words. So, sa pinaka-right naman sa baba, sa may below ng date, is signature nyo naman. Make sure dun sa signature nyo, kung ano yung signature nyo at that time na nag-open kayo ng checking account, is same dun sa signature nyo dun sa check para hindi rin kayo maabala. Kasi pag hindi parehas yung signature, tatawagan pa kayo ni bank or magkakaroon pa ng problem. So, punta na tayo dun sa mga tips. So, number 1, dapat match yung amount in words and dun sa number. Ulitin ko ulit kasi mahirap pag nagkaroon kayo ng problem na magkaiba yun. Next, sa pinakababa naman ng check, itong maraming numbers na to, iwasan nyo yung i-fold or markahan or sulatan kasi sensitive yung part na yan. And pwedeng magkaroon ng error kapag nagkaroon ng mark, fold, or something yung pinakababa na yun. So, next is, kanina diniscuss ko yung sa first page banda nun check na may nakalagay na date, number, particulars, deposit, and withdrawal. So, kailangan nyo talagang isulat dito yung mga ini-issue nyo kasi monitoring nyo ito para alam nyo kung ano yung pupondohan nyo at anong date.
So, kailangan naman ang gagamitin yung pansulat is black or dark pen. So, ito yung recommended ko. Itong Dong A My Gel 0.2 or 0.3. Ito kasing nakalagay dito is 0.4, pero kasi may nabibili sa National Bookstore, pinalitan namin yung laman, may nabibili na refill, kailangan 0.3 or 0.2. Bakit? Kasi manipis yung sulat niya, hindi nagkakalat yung ink. And then lastly, mas maganda kung sa payroll account nyo na, doon na kayong bank mag-open. Kasi like for example, itong East West, meron silang online na kung saan pag pumasok yung payroll, pwede mo nang i-transfer doon sa checking account agad. Hindi mo na kailangan mag-withdraw para i-deposit o lagyan ng fund yung check. Through online mo na nang tina-transfer. So, less yung hassle and very convenient talaga siya. So that's it guys. If you have comments, please write it down below and I'll try my best to answer all your questions. Thank you for watching and please subscribe to Rica G channel. Bye!